Ang isyung matagal nang pinag-uusapan sa mundo ng hip-hop, dalawang grupo, nagkahiwalay ng may galit at sama ng loob. Yo, check the mic, 1, 2. You know who it is. Let's get this battle started. Kamay ng orasan ay patuloy sa pag-ikot. Ngunit bawat segundo, maraming kaganapan ang nagaganap. Na ayaw mong mangyari sa'yo o sa kamag-anak mo. Mga masasamang elemento sa tabi-tabi nag-aabang. Mag-ingat ka, hindi ka nakakasiguro, baka sa'yo'n demonyo. Maging isa sa biktima ng mga buitreng nagtatago sa dilim. Sa isang iglap, hihilahin ka pababa. Hustisya'y di matagpuan na wala na. Biktima ng karahasan sa lansangan, sa tahanan o saan paman. Kahit sumigaw ka ng malakas, paano kung oras mo na? Hustisya'y di makita, nawawala, ang balay lumipad, wala ka nang magagawa. Bakit karahasan patuloy na kumakalat kahit sa loob ng 24 oras?